Kakabili ko ng tulya, 3 balot worth 30 pesos. Ilalaga lang po hanggang sa bumuka yung tulya. Palamigin lang po bago tanggalin sa balat. Huwag pong itatapon ang pinaglagaan ng tulya. Magagamit po natin yan sa pagluto ng soup. Sasalain lang po natin. Ito po ang mga ingredients sa pagluto ng tulya soup. Oil, about 2 tablespoons. Patis to taste. A pinch of black pepper. 2 to 3 glasses of water. Our tulya. Tinanggal ko na po sa shell para wala nang himayin. 1 to 2 tablespoons of powdered milk. Optional kung gusto niyo lang ng gatas. 3 cloves of garlic or 3 butil. Sibuyas, medium. Luya or ginger, about 2 inches. Pepper leaves or dahon ng sili. Ito po ay optional, malunggay leaves.